tayo guys. Wala na yun. Welcome to live chat. I'm going to live chat bypass images. Your light is in the house. Connecting. Magkano ba yung hours? Ayan, gumagana na guys. Sa mga gustong pumasok sa aking live stream, okay, you're free. You're free. You know you're everything that I've been looking for, and yet into your eyes and couldn't ask for more. So if only you only on the ground, hold on, broken heart remain. You know it's gonna be with you. You're the one who fooled me through. No, I don't remain. Wait a minute guys, isot ko muna yung uniform ko guys, baka lumati yung superior ko guys. This song, I will fall in love again guys. Grabe ubo guys, guys, kain na malamig. Uniform lang ko guys, wait a minute. Coffee mainit. You know you and couldn't ask for more, and I to your eyes, love you guys, couldn't ask for more. Sorry for me. Ayan guys, yung tayo bisita guys, parating, ayan o. Yung batang, oh di ba, ako ko yun, baka pa makadiskrasi ka sa labas. Okay, kaya guys, let's continue on my live. Oops, okay. Shoutout nga pala po sa mga Okindo family, Sipnaw family, Ilagan, Borhan, yan. So my friend ko sa Bicol guys, si Romobio, Renato Romobio. Yes. Tsaka kay Lisa Santos. Ayan. Siyempre, sa mga kids ko sa, nasa Davao. Ayan. Hazel at sa dalawang ako. Estela tsaka Altea guys. Siyempre, kay Elsa Camacho Kindo at sa family niya. Advance Merry Christmas guys. You. Okay, waiting lang guys. Siyempre, mga supporters ko, vloggers dyan, shout out and advance Merry Christmas guys. Ay, ito nga pala guys, babatiin ko nga pala yung aking pamangkin na birthday ngayon, si Maria Joy Simba, Okindo Simbaho. Birthday Joy, tsaka kay Matt, Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Siyempre kay Jeffrey Kindo, Francis Okindo, kay Karen Okindo, yan. Mga pamangkin ko guys, pangalan namin magkapatid. Okay guys, yung pangalan po namin ay si Kuya Jo Okindo. Alam niyo ba guys, kung ilang kami magkakapatid? 14 lang naman. 8 lalaki at 6 na babae. 8 boys and 6 girls. Papangalala ko sa inyo isa-isa guys. Ang una po guys ay si Jo
Yoli, Martes, Jenny, Nanette, Irene, Emmeline, Terry, Junior, Edwin, Jesse Okindo. Siyempre, mga Okindo yun guys. Sino pa ba? Wala ko nakalimutan. Siyempre ako guys, Ronald Alan Okindo. Yan. Nanette. Ayan. Hiwa-hiwalay po kami guys. Meron nasa California, yung dalawang kapatid. Magsama kami guys, hindi po kami kakasya sa ganun lang po kami magkakapatid. Pero we are all close guys. Wala akong pamilya. Lahat po kami nagkakaintindihan, nagmamahalan. Napakarami namin, galing 4 magkakapatid. Supposed to be guys, may nawala pang 3 yata yung guys na so it was 17. Sana 17 sana. Pero may nawala na 2 sa amin guys. Yung panganay kong kapatid syempre si Joe Okindo. Wala na yung guys. He's already gone. He's dead already. And also my brother Eduardo Okindo Jr. Wala na rin po siya guys. So 12 na lang po kami natitira. Ayan. Sa hindi nakakaalam, this is my story of my life. The story of Okindo family. Ayan guys. We are proud that kahit na marami kami guys. Kaya lang guys, ipababanggit nyo sa akin yung mga birthday. Yung iba guys, hindi ko na matandaan. Siguro mga 5-6 masasabi sa inyo. Pero kung umusin ko, hindi ko siguro masyadong alam guys. Ayan, sa mga pumapasok sa live ko. Sino ba yan? Makikita ako guys ha. Makikita ko naman kung sino pumapasok. Ay, dito na nga ako magawak. Ayan, mga 2 million in the house. Thanks for coming to my live stream guys. Okay. Ayan nyo guys, nag-live kayo, pasyalan kayo. Naka-duty po kasi ako guys eh. So I start 7 a.m. in the morning and it ends at 7 p.m. and evening. Ayan guys. So gustong pumasok sa live stream ko, okay lang. I accept. Siyempre, it's favor. Yan. Mga 5 hours lang akong live guys. 1 million in a house. Yan. Kung mawawala ka sa akin, kamusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Kuy wag mong intindihin. 3 million now. Thanks for coming to my live stream. Kuy nakakaraos din mga gabing mapanglaway na tinatanawan awitin. Oh, sorry, medyo nakalimutan ko. May ligaw kasi akong video okay guys. Pero kung may list, kaya guys. Okay na, your live is okay. Mawawala ka sa piling ko.
na ako ay at sa aking pag-ising ako'y iyong yakapin. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas ng nag-iisa. Kung ako'y iiwan mo, paano na tayo? 1 million in a house. Thanks for coming, guys. Oo nga pala, wait, kaya ko ng ballpen, guys. Kasi medyo makakalimutan niya ako eh. Wala akong ballpen, guys, ha. Medyo mawawala lang konti sa live na to. Wait. O kaya maghihiram na lang ako, guys. Iwan ko ba yung ano dito, cellphone, guys. Kasi sa taas po wala lang signal. Nakakonect lang po kasi ako dito, guys. Claro. So you're everything that I've been looking for. Yeah. Guru, gusto mo si Jiro. Kasi ano sila. Okay, 2 million na. Sweet lang, guys, ha. Wala ko na ang ano, ball pen. Para sorti ko na yung mga names na, guys. Yes, come on. Ngayon. Ngayon, pasok na si... Hello! Hello kay... Ano? Ayan na. Ako na akong ballpen, guys. Ito na. Minsan po nawawala yung live ko kasi mahina ang sagap eh. Mahina ang sagap ng ano, ng intro. Ayan. So, chat down ko po yung ano. Yung ano nyo. Tawag dyan. Mga names nyo, guys, yung mga pasok sa live ko. Kaya may ballpen ako, guys. Wait. Hello din po kay Fatima Morales 8571, kay Jayanti Dewi BQ2WX. Hello, guys. At kay Gla Pimentel. Ayan, hello din po. So, kunin ko lang yung mga names nyo, guys. Fatima Morales. Fatima Morales 8571. Tsaka kay ano, Jayante Dewi BQ. Decline? Bakit may decline? WX kay JF Pimentel. To SK. Yan. Ano to? Novas, a poor internet. Decline. Yan, sandali, guys. Mukhang naiinitan ako, guys. Decline.
wala naman silang magawa. Kaya sila ay naninira. Ayan, nakuha ko na yung mga ano nyo guys, mga names nyo. Kay J Ante, Dewi BQ2WX, tsaka kay Fatima Morales, at kay Gia Pimentel. Ayan. Ayan guys, na-list ko na yung mga names na pumasok sa live ko. Thank you po. Hello, hello, and Merry Christmas. Ayan, kay Fatima Morales ng 8571 Giante, Dewi BQ2WX, at kay Gia Pimentel BW2SK. Ayan, hello, hello. Shout out. Thanks for coming to my live guys. Okay magkala guys, ito. Sisila ko guys. Shades na ako guys masakit sa mata. Ano? Ayan, pwede na. Ganun lang para nakikita ko. Wait sa Alexander Roads. Kung mawawala ka, tag dito. Ano ba yung yung jacket? Tapos message. Channel activity. Join to SNL Bicol Pag is live. Ayan. 1 million in a house, in my house. Thanks for coming. Hello, hello. Yeah. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam. Naglalakbay ang diwa sa ligaya na kamtan, gamot na bawal. Wala ko po, grabe nililig. Kasi uminom pa kasi may ice 41 hour, above 2 minutes. 41 minutes pa pala. You're the one. Oh my God, naiwan ko yung ano. Oh my God talaga. Wait lang guys. Wait lang ko. Ay, forgotten. May forgotten. May gatin talaga naman. Dadaang tatawag na lamang, bakit hindi? Pinaglalaro pa ng naulan.
sa ulan. Sinong di mapapasayaw sa ulan? Lalaruan ng baliwag ng ulan. Ulan. Sa ulan. Tatawag na lamang. Bakit hindi? Ngunit ngayon, kahapon, sarang ay nako, pinagsamahan. Isipin kaibigan, pwede na naman mas tulog. Sayang. Grabe ang buko guys. Grabe ang buko. Kahapon di na kaibigan. Samahan.
magkaibigan. Ano ba yan? Oh! Bakit? Sino yan? Magkaibigan. Magkaibigan. Tingin ko, balik mo mamaya. Ah, gosh, teribas. Gas teribasti. Ayan. Sa ulo buko. Okay. Sinasadya. Ang gusto mo kahit ano, sabihin mo na. Mapapatawad. Nasadya. Welcome to the remember to your purpose. Give yan. Sandali. Wala pa akong 1 hour guys. Gusto ko na tumigil mag-live. Ano na naman ng YouTube. Kakamali. Kawan. Yan ang mahalaga. Sabihin mo na kung ano ang gusto mo. Kahit ano. Para lang sa'yo. O anong gusto mo? Okay, mag-off. Tawin lang. Ito ba daw guys? Sabihin mo na kung saan sadya Share. Huh? Sabihin mo na sabihin mo na Kia Pimentel. Hello din sa'yo, Kia Pimentel. Oh. Hello, Kia. Come in. Wait a minute. Tinan ko nga itong si Kia Pimentel. Mag-message nga ako. Sabihin yo.
Jopay. Buhay na mundo